Honda Supremo mga tropa. Honda Supremo, yung cash na ay 79,000. So update tayo sa price is 790. Mahal pala nito. Long time no see sa tropa natin si Ferrari. Sumakas yung sasaga. Mahal yan. Magkano? Yo, what's up? Good morning mga tropa. Kumusta kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong vlog mga tropa, no? So may rides pala tayo. So papunta pala tayo ng Bulinaw, Guanzon. Dahil mag-order po tayo ng pyesa ni Raptor na pula. Dahil bibili tayo ng oil cell dun sa shock niya. Dahil diba naipakita ko sa inyo mga tropa na tumatagas yung kanyang oil cell dito sa shock. So i-orderan muna natin siya ng pyesa, tapos pag dumating na saka natin ibibiyahe si Raptor na pula papunta sa Bulinaw, Guanzon para ipagawa natin. Alright, so nandito na pala ako sa bayan mga tropa, no? Hindi na ako nakapag vlog dun sa amin dahil nagmamadali din ako, naghahabol tayo ng oras. Alright, so kita-kits po tayo sa daan mga tropa. Alright mga tropa na, so papalis na rin pala tayo. At sasaklit lang tayo dun sa Bulinaw, Guanzon para may order na po natin yung pyesa ni Raptor na pula. Dahil mga 2 linggo ganyan siguro yung aantayin pa natin bago dumating yung pyesa. Tamang tama, ibabiyahe pa natin si Raptor na pula kahit na medyo may takas na yung kanyang oil cell. So pupunta pa kami ng Alaminos sa Friday mga tropa. So, grabe, dire-diretso yung biyahe kasi namin ni Mrs. Kaya ngayon lang ako nagkaroon ng oras na makapunta ng Bulinaw. $100 po. So magagas lang tayo mga tropa kasi parang kukulangin yung gas natin. So magagas lang tayo ng $100. So nagkas lang tayo mga tropa ng 100 pesos para hindi tayo mabitin. So tamang tama na siguro yon. Balikan natin mga tropa, kasi may karga pa naman to na kulang-kulang 1 litro. So pasya na siguro yon kasi yung inabot ng 100 1.4 liters mga tropa, plus yung karga natin na kulang-kulang 1 litro, kaya pasya na yon, 2 litro balikan. Na. Alright mga tropa, no? So papasok na pala tayo ng bayan ng Bulinaw. Malapit na tayo sa Bulinaw, Guanzon. Yun may checkpoint to. Bulaga, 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 checkpoint. Bulaga. Ticket.
Bulaga. Nahuli si kuya. Walang kaha, walang side mirror, wala ring plate number, patay. Yun, Bulinaw na tayo mga tropa. So dito na tayo magpa-park. Alright, touchdown. So mag-order lang tayo ng piyasa ni Raptor na pula mga tropa, no? At i-update ko kayo kung magkano yung aabutin na presyo nung oil cell dun sa shop, para magkaroon na kayo ng idea kung magkano yung price ng oil cell. Alright. Mag-order pa ako ng yes ako para sa Raptor. Yes. Sa Order po. Honda Supremo. Pag-order po, sir. Madam, maka-order daw Ay, po. hello ma'am, good morning. Ano yung order, ma'am? Ay, sir? Alam na nila. Morning po. Ma'am, mag-order pa ako ng oil cell po sa shop ng Honda Shop. Supremo. Shock oil seal Oo. ng Supremo. Oil seal sa Hello. welcome to my vlog. Harap po. Isa lang po sa kanan ko. Pang rice. Dito ko na po. Training po. Ah, Wala namang Version 3 na yung I see. Supremo niya, sir, no? Supremo. Version 3. Kailan ka pa dito? Ngayon lang, sir? Ah? Ngayon lang po. Ngayon Ngayon lang? pa lang. Ah, kakasimula lang. Kakasimula pa lang. Pagdating ko pa lang dito, alam na nilang mag-order ako. So, check pala natin kung magkano yung presyo ng Honda Supremo ngayon dito sa Quanzon. Check na natin. So, ito na pala yung price ng Honda Supremo mga tropa. Oh. Honda Supremo, yung cash na is 79,000. Ang down payment is 6,800. 12 months, 8,000. 24 months, 5,000. 36 months, 4,212. 36 months. Honda Supremo. So yan na yung update natin sa presyo ng Honda Supremo dito sa Quanzon. Hindi pa rin nagbabago yung presyo mga tropa. Sir, 790 pesos po ang isa. Magkano po? 790 700? ang isa. Meron po kaya? So mayroon to sila mga tropa. Na may sumigar ako, basta wala akong Ah, mayroon po. Set siya, sir. Ayo. Isang magtakip, tapos sa Ay, sa cover na po. Oo. Dalawa. Kasi dalawa Bali, yung shock. isang set po to. Hindi po, ang isa 790. Tapos ito Isang po. set na to na magkatakip yan sa isang Ah. shock. Kasi dalawa yung shock, di ba, sir? Apo. Dalawa yung kailangan niya or isa lang po? Magkano po? 790. Hindi, itong isa po. Ay, sabi, lahat na to. Hindi, yung isa lang. Isa lang. Ay. Ito po magkano po? Pareho po, 790. Ah, sige na. Ang isa, 790. 790 ang isang. 700 plus. So isang set. Kahit saan po dito pang kanan pang kaliwa pwede po. Pareho po. Paro. Ah, meron pala sila dito. Ah, sige po ma'am. Isa lang po or dalawa? Isa lang po ma'am. Kasi isa lang po yung pan. Isa lang yung may tagas. So meron pala sila dito mga tropa. Oh. Dapat si Raptor na pala dapat ang sinakyan ko.
Dapat si Raptor na palang sinakyan ko para dire-diretso pagawa na. Sana, sir. Ang akala ko kasi ma'am, mag-aantay pa ako ng 2 weeks na naman eh. Depende kasi sa pyesa, sir. Kung available. Depende sa peso. Patay tayo dyan. Wrong decision, pero okay lang. Tao lang tayo, nagkakamali dito. Half-buy, sir. Yung Yes, ma'am. lover. Long time no see sa tropa natin si Sir Raris. Sumakas yung sasa. Tumagas? Oh, mahal niyan. Magkano? 700 plus. 700. Mahal niyan ako na. Pero okay lang original naman. Hindi ko alam na meron pala. Kung alam kong meron na, si Raptor na sana yung pinaksan ko. Sana, para nagawa na. Para nagawa. Sayang. Hindi kasi ang nasa isip ko naman. Mag-aantay pa ako ng 2 weeks. Pero depende pala sa pyesa. Try mo lang sana kung meron. Kaya nga si Raptor na lang sana. Dapat chinat pala muna sana. Sana. Nag-message ko Pala, na sana. kaya kayo ma'am. So update tayo sa price is 790. 90. Mahal pala nito. Pero okay lang at nabilahan na natin. Oh, thank you mama. Sir Aris, ilang kilometers Ma'am, na? salamat po mama. Thank you, sir. Balik ko na lang po mama. Aba. Alright. 20,000? Sir, balik ko na lang si Raptor pag thank you. Alright mga tropa no? So naka-order na tayo ng piyesta. So 790 yung inabot ng piyesta ni Raptor. Grabe, ang mahal. Wow, matok pa. Ito siya mga tropa oh. Isa lang naman yung binili natin kasi sa kanan lang naman. Alright, so update tayo ulit mamaya mga tropa at papauwi na rin tayo. So ito lang yung pakay natin dito sa Bulinaw, Guanzon. Tapos babalik na rin siguro natin so sa susunod na araw pag galing na kami sa Alaminos para maipagawa natin kung ipagawa natin si Raptor na pula. Alright, so kita-kits tayo mamaya mga tropa na. Iyak! Alright mga tropa, so papauwi na rin pala tayo. At bumili pala tayo nitong mga cup para sa milkshake namin sa negosyo. Alright, so let's go. Yan na mga tropa. Natapos din ang lakad natin dito sa Bulinaw. Alright. Oh, grabe ang init mga tropa. Labasan na pala ng mga estudyante mga tropa oh. Yung mga estudyante kasi ngayon half day lang kasi ang pasok nila dahil sa sobrang init. Uy, muntik na yun ah.
Talaga mga kabataan na to. Bibilis nila magpatakbo. Alright mga tropa, no? So dito na tapos yung vlog ko. At pauwi na rin kasi ako mga tropa, no? So see you po sa next na vlog natin mga tropa. Ingat po tayong lahat and try safe po. See you po sa next na vlog natin.